Good morning mga boss, sa magandang araw sa atin lahat. So ngayon, welcome sa Boss LA tutorial. So ngayong araw tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng YouTube account gamit ang inyong mga mobile phone. So kailangan lang natin ng internet para makapag-umpisa tayong gumawa ng inyong mga YouTube account. So kung hindi ka pa nakapag-subscribe, please subscribe na, click yun ang notification bell para update ka sa susunod na mga video tutorial ko. So welcome mga bossing, sana makatulong ito sa inyo itong aking video tutorial. So let's start na. Una, lalagin ka sa www.google.com. So input mo yung first name, last name, kasi yung mga basic info na kailangan ni Google. So click mo yung next, then day, yung birthday, month, kung month ka pinanganak, then year. So male or female, then next. So bibigyan na suggestion niya si Google kung gusto mong gamitin yung pangalan na binibigay niya bilang isang Gmail account mo. So kung hindi naman, so click mo na yung create a different Gmail address. So magkikreate ka ng sa iyo mismo, yung unique ba, sa yung sa pakalasa may unique. So type mo lang dyan sa box, create a Gmail address. Yan, isip ka kung tingin mo ay mas maganda or yung mas madali mo matandaan, para in case na mag-login ka sa Google, madali mo siya matatandaan. So isip-isip lang para hindi makalimutan. Tapos after mong pagpili na, susunod mong pindutin ay yung next. Yan, so maghingi na siya ng password. So yung password naman niya, kailangan siyang create a strong password. So kailangan mo siyang gandaan ng password, or yung dapat maganda siya para hindi mo siya agad-agad makalimutan. So yun, meron na tayong Gmail account. So click mo yung next, click mo yung next. Yan, so lalabas yung mga privacy and terms niya ni Google. So data that we process when you use, yan, ganyan, dami siya. So click nyo lang yung agree para yan, sa may bilog mga boss. So checking info ni Google, hintay lang tayo mga boss. So yan, tapos after nyo yung check hingin po, maghingi siya ng password. So dapat huwag niyo po kalimutan yung password para madali makapaglagay. So yan, meron na tayong Gmail account. So proceed tayo sa YouTube. Yan, www.youtube.com. Then click nyo sa right side para makapag-sign in na tayo. So lalabas dyan yung inyong Google account. So click nyo lang siya, then type nyo ulit yung password na kanina nilagay nyo. Ayan. Then click nyo yung sign in. So yan, dyan sa right side na yan, sa may sign in, dyan kayo magkiklik para pumasok yung YouTube Gmail account natin. So yun, sa right side meron na siya. Click nyo lang siya. After natin masign, click nyo siya. Yan, papakita ko. Yan, click nyo lang. Then after nyo siya maklik, click nyo yung Creator Studio. Yan, para pumasok tayo dito sa dashboard ng Creator Studio. Yan, click nyo siya. Ito, naka-plus naman siya sa screen ng Creator Studio. And then click nyo lang yan para pumasok tayo dito sa dashboard ng YouTube. Yan, dashboard para makagawa tayo ng channel. Yan,
maglagay na video, dashboard, video manager. So kalikutan nyo lang yung mga boss para explore nyo lang, madali lang naman yan. So kung hindi, edi gagawa ako ng mga another video para tuturuan kayo. So balik tayo dun sa ating gawa ng channel. Yan, click nyo lang yan, create a channel para magawa na tayo. Yan, use YouTube as, depende sa inyo mga boss kung anong gusto nyo gawin. Channel name, depende yun sa inyo kung anong inyong base. Yung mga sikat na YouTuber, Jokes TV, ganyan. Depende sa inyo, basta create kayo na mas may iba ba, then lalabas itong mga term and condition. So kailangan mo lang basahin yan. So mahaba, so yan, kailangan pang basahin yan kasi ang dami. Agreehan na lang natin mga boss. So yan, ito na makreate yung channel nyo. Yan, naglo-loading siya, then ito na yung lalabas. So no video were found, so kasi wala pa tayong video sa channel ko. Yan, ito yung una kong channel, itong motocar page. So ngayon binago ko na siya, hindi na siya motocar page, pinalta ko na siya ng Boss LA tutorial. So sa mga nakapagawa na dyan ng channel at gusto magpalit, comment lang down below para makapagawa ko ng panibagong video para turuan kayo. So ano mga boss, salamat sa panonood. So sana nakatulong sa inyo itong video ko. Sana huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe, like and comment sa aking channel para next time na turuan ko kayo sa paggawa ng mga tutorial video ba. So ingat-ingat mga boss, and God bless. Salamat sa panonood, and bye bye everyone, keep safe everyone, bye bye.